Ano na yung malambot. Kaya ano na, kainin mo. Mga bay, hindi man lang ako naka-bye-bye. Ay, Diyos ko, sarap. Paano yung music, te? Okay lang yan, kasi sa ano lang, kukuop man lang yan. Kuop, iboto nyo. Huwag lang yung mga sikat. Huwag lang. Kaunta mga payat man yung laman niya sa ano no? Payat talaga siya, ta. Parang may ano lang. Brin. Layo ko sa makitan dyan, ah. Hindi yan. Ano nga, meron parang may iba ba? Something? Ewan ko sa makitan dyan. Nakadalawang subo na ako. Tiya, iba na tiya. Di ba ba nalasahan? Nasahan niya. Bawas-bawasan na lang yun. Gabi sana yun. Gabi, okay pa? Hindi, pares lang naman ang lasa kagabi. Ganun ba? Oo. Pumaypay. Oo. May pay? Ay, Wag lang yun. nga. Ha? Wag lang yun sa kamay. Okay. Kanina yung ko, play Marcy. Ayan nga, si Marcy. Ayun eh. Marcy ang binigay. Ito lang yung sa laman, Brin. Pwede. Yun yung salamat. Hindi kasi yun, hindi masyado na yun itong katawan. Nakaplat siya. Sus! Ganda lang kayo pagbutuhan.